Hello guys! Welcome back to Elexhub channel. Nandito na tayo sa part 3 ng ating project, the Glove-Controlled Mecanum Robot. Kung hindi nyo pa napapanood ang part 1 at part 2, mas maganda kung balikan nyo muna yon para masundan nyo ng buo ang proseso mula sa hardware setup hanggang sa coding. Sa episode na to, pag-uusapan natin kung paano ayusin ang sensitivity at delay ng motion control gamit ang ating glove na may MPU 6050 sensor. So, bakit nga ba mahalagang ayusin ang sensitivity at delay? Kapag masyadong sensitive ang sensor, kahit minimal na galaw ng kamay ay agad nang pinapagalaw ang robot. Madalas, nagkakaroon ito ng unwanted movement o paggalaw sa maling direksyon. Pero kapag masyado namang delayed, parang late ang reaction ng robot, hindi siya sumasabay sa galaw ng kamay mo na pwedeng makaapekto sa precision ng control. So, paano ito ina-adjust sa code? Sa code, makikita nyo ang ganitong logic. Yung value na 4,000, ang tawag dyan ay threshold. Siya ang nagsasabi kung gaano kalaking movement ang kailangan para gumalaw ang robot. Kung gusto mo ng mas mabilis na response, bababaan mo ang threshold. And kung masyado namang nagre-react ang robot kahit hindi mo intention galawin, taasan mo ng kaunti. Ngayon, usapang delay naman tayo. Kahit real-time ang transmission gamit ang ESP now, maganda pa rin maglagay ng kaunting delay para mas smoothen ang movement ng robot, lalo na kung medyo shaky ang galaw ng kamay. Instead of using delay, mas efficient tayong gumamit ng millis sa sender side para makontrol ang frequency ng data transmission. Ang interval na ito ang nagko-control kung gaano kadalas mag-send ng motion data. And kung gusto mo ng mas fluid na control, try values like 50 milliseconds to 100 milliseconds. And kung napapansin mong shaky or nag-o-overreact ang robot, try to increase the interval. And tips sa pag-tune, simulan sa default values na 15,000 threshold and 100 milliseconds. I-observe kung responsive ba ang robot sa bawat galaw ng kamay. Habang naka-on ang system, i-adjust mo agad ang values based sa real-time na difference. Hindi kailangan perfect agad, trial and error lang hanggang makuha mo yung smooth at accurate na response para sa setup mo. So, simulan na natin.
And that's all guys, natapos na natin ang testing ng ating glove-controlled Mecanum robot car. Nakita natin kung paano siya mag-react sa bawat galaw ng kamay gamit ang MPU6050 sensor at kung gaano ka-smooth ang movement kapag tama ang sensitivity at send interval settings. Kung gumagana ng maayos ang robot sa forward, backward, left, right at strafe directions, congrats, working na ang project mo. Pero kung may konting delay o sobra ang sensitivity, don't worry, i-adjust mo lang yung threshold at interval sa center code hanggang sa ma-achieve mo yung tamang balance. Lagi lang tandaan, observe, adjust, and test ulit. Ganun talaga sa electronics at robotics, testing is key para sa fine-tuning ng performance. So thank you guys for watching and good luck and bye-bye!